Ikalawa, get out of the love of money. Ito ay matutunghayan natin sa 1 Timothy 6, verse 10. For the love of money is a root of all evil. To be rich, some have wandered away with many pains. Ayan ang kagustuhan ng tao. Pera, pera, pera. Binigyan mo ng 100, more, 1,000, more, 1 million, more, 1 billion, more, 1 trillion, more. Hindi na alam pa yung susunod pa. Quadrillion, 5 trillion. Walang kasiyahan ng tao. Ito ang trick ng dyablo. Dahil ang tao ay walang kasiyahan. Maliban na lang na siya ay malakas ang pananampalataya at ina-apply niya ang salita ng Diyos sa kanyang sarili, ay mapaglalabanan niya ang mga tukso na ito. Amen? Hallelujah. Sinasabi dito, get out of the love of money, the root of all kinds of evil. Ano ba yung all kinds of evil? Lahat. Ang pera ay roots ng all kinds of evil. To steal. Nagnanakaw ang tao dahil sa pera. To steal, to kill. Pumapatay ang tao dahil sa pera. Biruin mo, nagtitinda lang ng puto, pinatay pa, kinuhang pera. Drug addict. Napaka-nonsense. Dahil sa pera, masustentuhan ang kanyang pagka-addict. Sa kaunting pera lang, 100 lang pesos, not even dollar. Pinatay niya yung nagtitinda ng puto. Amen? So,